thought of the name Malayan because one of the inspirations in the creation of the school was our national hero, Dr. Jose Rizal, the pride of the Malay race, who once walked this part of the country just a little over a century ago. Our mission is to be a global staple of excellence in professional education and research. MCL is the #1 private school in Calabarzon. Our mission is to provide the learning environment that would transform our students into globally competitive professionals. To produce social wealth from the generation of new talents. Excellence, loyalty, teamwork, discipline, and urgency. These are our core values. To me, MCL is home. Malayan is not just the buildings, the grounds, nor the facilities. More so, it is the people who comprise the institution. The smile of a student when he realizes that he just learned something. The embrace of friends without whom one cannot live. The values we instill, excellence and virtue. MCL is home. MCL is home. MCL is home. I am Malayan. I am Malayan. I am Malay. I am Malayan. I am Malayan. So welcome to Malayan Colleges Laguna Amapua School. This is Viewpoints, our online discussion with parents and incoming students for academic year 2020-2021. So happy Independence Day po para sa mga communities na wala na sa enhanced community quarantine. Sana po ay bagamat medyo maluwag na po ang sitwasyon ngayon ay manatili tayo sa ating mga bahay para po hindi tayo nakatulong na lumala yung COVID-19. So at present po, MCL is currently doing all our transactions remotely. So sarado po yung MCL para po sa mga gustong pumunta. Nakakalungkot man po pero kailangan po siguro na puro online yung ating transactions for the next few days and maybe months because this is already the new normal. So this is the second session of Viewpoints. And on behalf of the administrators of MCL, malugod po namin kayong tinatanggap. At sana po ay maging makabuluhan ang ating discussion for today. Sana din po ay pagpasensyahan nyo po yung mga technical difficulties. Dahil po ay may iba-ibang issues with connectivity. And definitely po magkakaroon po ng mga technical problems, pero ang mahalaga po dito ay magkaroon tayo ng live discussion. So makikita nyo po dun sa mga screen ninyo, you can actually type in your questions. Mamaya po i-address po natin yan one by one, specifically yung may mga concerns about open admissions and enrollment. So I am James Ronald Messina. I head the Admissions Office and Registrar's Office of Malayan Colleges Laguna Amapua School, and I will be your speaker for today. So what do we expect from this discussion? Maybe we can move on to the next slide. So Viewpoints is actually our idea in mind to reach out to our parents so that we can have a meeting point of understanding on the different ideas about what is it to be in the new normal, specifically in the education sector, di ba? Kaya yung viewpoints po na yan, if you are going to look at our diagram in the right, it serves as the meeting point of the different perspectives, questions, and insights coming from the government, parents, students, and educational institutions. So hopefully, Viewpoints will be the meeting point and the point for understanding for
every one of us, di ba? So yun naman ang gusto po nating mangyari, na yung ating mga questions ay makatagpo ng sagot. At yung ating mga agam-agam, yung ating mga iniisip kung ano ba ang education in the new normal will be addressed. So hopefully, hindi man po 100% through this discussion, we will be able to shed light on some of the questions that you may have in mind, di ba? Wala po tayong representative from the government, but I think at these critical times, the government has been transparent in sending press releases, posting in social media pages about their insights on the new normal and how the education sector and the education industry will be shaped by these developments because of the pandemic. So again po, pag may questions po kayo, type lang po kayo dyan sa ating Q&A para ma-capture natin later yan for the online discussion. So to start our discussion, let's begin with the next slide. We have there the first viewpoint, which is from the government. So ano po ba yung sinasabi ng gobyerno tungkol sa new normal in the education sector? So let me share some insights from the government side, specifically coming from the Department of Education, because we're talking of basic education. Ito po yung ating senior high school, grade 11 and 12, and the Commission on Higher Education for our college programs. So ang sabi po sa Department of Education, sabi ng ating minamahal na kalihim ng DepEd, we are going into a new normal because we are creating a brave new world, and we have to start with the children to give them courage, to give them initiative, to help them look at problems realistically, and to continually have hope and confidence that we will overcome, so on to the new world. Yan. So yan po ang comment ng ating DepEd Secretary. Sa next slide po, dinugtungan po niya yan that, so in the meantime, you cannot have 9 months of idle children because restrained in their homes, making them stay at home and having no classes, no learning at all because we are afraid. We have to work around that fear. Sa bandang taas po, if you teach anxiety, if you teach fear, if you teach insecurity, and you are so fearful that you cannot move anymore, let's just wait for this thing to blow over, but we don't know when this thing will blow over. So malinaw po na ang posisyon po ng ating gobyerno, specifically ng Department of Education, is that we cannot wait until the pandemic is over before we do the adjustments and start the school as soon as possible. From the Commission on Higher Education po, in the next slide, ito po ang pananaw naman ng gobyerno para pagdating sa mga colleges and universities. So sabi ni Dr. Prospero de Vera, the chairman of the Commission on Higher Education, the approach to education should be anchored on the premise that learning must continue. Quarantine or not, learning must continue, and therefore it is everybody's responsibility to ensure that flexible learning is delivered during and after the crisis. Okay? So higher education institutions are repositories of innovation and the vanguards of change. Okay, so that's what the government through the CHED and the DepEd are saying about education at the time of the pandemic. Sabi ko nga po, ako po ay isa ring guro at nagtuturo po ako sa college. I always tell my students, simula pa nung panahon ng taal hanggang sa sitwasyon po natin ngayon, siguro dapat makasimula na tayo mag-develop ng disaster and pandemic mindset. Okay? Ano ba ang ibig sabihin nun, di ba? Siyempre, pag disaster and pandemic, dapat lahat nag-a-adjust, di ba? Hindi naman po tayo ready, wala namang taong ready, wala namang bansang ready, wala namang gobyernong ready para dito sa ganitong pandemic. Pero,
part of the competencies and life skills that the K-12 would actually want to instill among our learners is that resiliency. And part of that resiliency is the pandemic and disaster mindset. Ang sabi, dapat tayo mag-a-adjust. So, ang gobyerno mag-a-adjust, ang mga eskwelahan mag-a-adjust, ang mga magulang at ang mga estudyante mag-a-adjust na po under the new normal. The government is very specific in giving us a caricature of what the new normal will all be about. And it's basically the same setup of the general community quarantine. So, social distancing, hindi na pwedeng lumabas ng bahay ng walang face mask, di ba? Even the transport sector will need to adjust dahil yung mga drivers, kung dati sanay na kumikita ng 20 passengers per jeepney, ngayon 50 to 60% na lang ang seating capacity. Ganoon din ang mga buses, ang tricycle, isa lang ang pwedeng sumakay. So lahat po yan ay mga adjustments na ginagawa ng iba't ibang sektor for us to adjust to the new normal. And I think that is an important lesson that we need to tell our students and also to tell ourselves as parents, ako po as a teacher, that we need to adjust so that we can cope with the new normal. And that is a viewpoint that I think every sector in this society must share in order for us to understand what the new normal is all about, di ba? Hindi na po ito yung nasanay kasi tayo na lahat ng sitwasyon medyo meron tayong mataas na degree of control, di ba? So, ang problema po is hindi na po ganun ang sitwasyon natin ngayon, so we need to adjust to the new normal. And the education sector, ako po dito po sa MCL, kami po dito sa MCL ay nagsasabi na we are also adjusting to the new normal. And I think that is very important that we need to be informed also of the measures that we are doing from the part of the educational institutions as we adjust the learning environments to the new normal. Okay? And palagay ko po maraming mga eskwelahan, hindi lang po ang MCL ang makaka-relate din sa mga adjustments na yan, di ba? We are all getting ourselves ready as we open the school year 2020-2021 in the coming days. So ano po ang summary nung sinasabi ng gobyerno? Viewpoints from the government? We continue to the next slide. Ang sabi po ay, learning must continue. Education must continue. Di ba? Kaya po ang mga eskwelahan, specifically the public schools, are given the instruction by the Department of Education to develop their learning continuity plans or LCPs, di ba? Bagamat po ang mga private school kagaya ng Malayan Colleges Laguna ay hindi required ng DepEd na gumawa nito, tayo po ay meron mga accreditation at tayo po ay kabahagi ng tinatawag na continuous quality improvement. That's why part of our strategies for this year is to develop different plans on how we are going to jumpstart the next school year this coming August. Okay? So next slide po, ang sabi, the Department of Education has already stated that the new academic year will start in August 24, 2020. However, the days in August prior to the formal school opening will be used to provide learners with assignments to explore foundational topics for deepening during the year, orientation on the utilization of alternative learning delivery modalities, and corresponding learners' materials, and mental health and psychosocial support activities. August 24 po ang sabi ng DepEd, para yan po ay sa mga public schools na directly supervised and controlled by the DepEd. In the case of Malayan Colleges Laguna, we are eyeing to start the school year in August 17, 2020, and that is for both for senior high school and college. So sir, hindi po ba kayo nagbabiolate sa DepEd advisory na dapat ay August 24? Malinaw din po na sinasabi ng DepEd na ang private schools po ay pwedeng magsimula ng school year, number 1, basta walang face-to-face classes. Okay? And I think, kagaya po ng sinabi ko, yung kawalan ng face-to-face classes
will be part of the general community quarantine setup. Di ba? Kaya ang tanong, kung walang face-to-face classes at magsisimula ang klase ng MCL sa August 17, paano ito gagawin? Uulitin ko po, ang sabi ng DepEd, pwedeng magsimula ng maaga, basta walang face-to-face classes. Second, basta nakahanda ang pribadong paaralan sa pagsisimula ng flexible learning options para sa mga estudyante. So, dalawang bagay po, walang face-to-face classes at readiness of the school to start the school year earlier than the August 24, 2020 advisory of DepEd. Okay? And when we talk of flexible learning and the readiness of MCL, we have started our flexible learning options as early as 2009. Nung kami po ay magsimula, that's one of the strategies already that we have identified on how we can actually bring learning not only in the usual face-to-face setup but also in the online learning mode. So mamaya po i-explain ko po yan in detail, pero if you are asking if MCL is ready to open the academic year in August 17, 2020, the answer is a big yes. Okay? Kaya lang po, sasabihin po nung iba, bakit ganon? Ready na ang school. Pero marami pa rin mga estudyante na may mga issues with connectivity. Diba? Ang mga teachers, may mga issue din sa internet. Ako po ay nagtuturo at hindi ko po sinasabi na ngayong semester na to, I have a teaching load and I'm also facilitating online learning to my students. Ang klase ko po ay 5:30 to 7 p.m. ng hapon every MWF, Monday, Wednesdays, and Fridays. At na-figure out ko na pag ang klase mo ay 5:30 ng hapon, medyo marami na pong mga estudyante ang mababa na ang bandwidth, mababa na ang data allocation pagdating sa hapon, di ba? Siguro Smart and Globe would say na kasi ano yan, peak time yan ng access sa data. So yung mga estudyante minsan, during my classes, nawawalan ng internet connection, kailangan mag-connect ulit, di ba? So yan po yung mga issues and concerns, di ba? Yan po ay common sa lahat ng paaralan. Hindi lang po yan sa MCM, hindi lang po yan sa ibang karating na eskwelahan, hindi lang po yan sa college. Pati sa basic education, yan po ay nararanasan. Okay? Ang tanong po, ano gagawin natin? Tayo ba ay tatapusin na lang natin ang ating pagpipilit na maitawid itong learning environment na to kasi wala po tayong internet connection, di ba? We always tell our parents, our students na this is the new normal, di ba? This is the new normal that we need to adjust ourselves to, di ba? So, siguro po ngayon, between ngayong buwan na to, May hanggang August, marami po tayong magagawa on how we can actually make adjustments on ourselves para magkaroon po tayo ng maayos na internet connection. Kasi sabi ko nga po, ito po ang part ng new normal. Siguro po ayan yung adjustment ng parents. Ang adjustment po ng eskwelahan, kami po ay nagiging lenient sa napakaraming bagay, di ba? So, for our current students, we have this extended learning time. Ang ibig pong sabihin nito ay yung dati pong mga assignments na may mga deadline, minumove po namin ito ng mas mahabang period for the students to accomplish. Bakit? Kasi nga po, new normal ito, kailangan naming mag-adjust. Di ba? Yung pong mga assignments na sa totoong buhay, face-to-face, one take mo lang yan gagawin sa loob ng classroom. Ngayon po, we are setting it up na siya ay multiple attempts and they can do it in a month's time or in 2 weeks. Extended learning time po because we need to adjust, di ba? And again, rooting from the pandemic mindset that I was telling a while ago, adjust po tayong lahat. From our end as an educational institution, we will also be adjusting our academic procedures, our academic policy so that we can ensure that learning will continue. On the part of the parents, on the part of the students, nauunawaan po namin yung napakadaming issues and concerns, di ba? Yung asawa ko nag-work from home, isa lang yung laptop, di ba? Nag-aagawan sila sa tablet, gumagamit sila ng
internet connection, dalawa-tatlo anak ko, lahat nag-online learning. Ang hirap, di ba? Pag sabay-sabay sila gumamit, kailangan ko bang bumili ng new laptop? Lahat po yan ay valid concerns. Lahat po yan ay totoo. Lahat po yan ay talagang hamon and challenge for online learning. Pero kagaya po ng sinabi ko, yan po ay part ng new normal. Okay? Ngayon po, if you have concerns with that, di ba, kagaya po ito, meron tayong viewpoints wherein we can discuss the challenges and issues. Nauunawaan po namin yan. Di ba? Kaya nga po, binibigyan ko po kayo ng assurance that we are adjusting our academic services, our academic policies, para po magtagpo yung mga challenges ng parents and yung adjustments na ginagawa ng eskwelahan. And I'm sure all other educational institutions are doing the necessary adjustments. Okay? So, next slide po, we can proceed. Kung may tanong po kayo, again, you may want to join our question and answer portion later. Just type in your questions so that we can address them properly later. So, the name of the game now is Distance Learning. Okay? Alternative Learning Approaches. Okay? Pero bago tayo pumunta doon sa actual opening ng schools, the DepEd mandates all schools, both public and private, to have a safe back to schools program. Okay? We learn, but it is also important that we ensure the safety of our students. Okay? So next slide po. Distance learning will be a major component of learning delivery for the incoming school year, and we are working double time to ready our system at the central and field units, DepEd referring to the public schools, and for the private schools, baka triple time ang preparations so that we can deliver the best education service for our clients. But then again, yung best learning experience po na yon, kagaya ng sabi ko, will be confronted with challenges. Kaya nga ang sabi ko ay, kung naalala ko dati, when we started MCL in 2007, nagdala kami ng Christmas tree sa faculty room. And may nag-donate ng Christmas light na hindi nagbi-blink. So sabi ng isa sa mga math teachers namin, alam mo, kung gusto mo mag-blink yung Christmas light, ipikit-pikit mo na lang yung mata mo para mag-blink. Di ba? And that was an old-fashioned joke. Every time that we meet each other, I tell that joke again and lahat kami natatawa. But that joke is very relevant as we speak to everyone this morning. Di ba? We need to adjust. Di ba? And siguro minsan, the best way for us not to be frustrated and disappointed is part of the adjustment is also our expectations. Di ba? Minsan po, masyado mataas yung ating expectations. Diba? And siguro kaya tayo nadi-disappoint, kaya tayo nalulungkot, I might be wrong, dahil yung expectations natin do not match with reality anymore, di ba? So, once nakausap ko yung isang principal sa isang basic education sa dito lang din within Laguna, sabi niya, "So James, ano kaya ang magandang gawin namin dito kasi ang daming mga concerns ng parents, humihingi ng tubig, humihingi ng ganyan, dapat daw may waiting area sila, di ba? Ang dami-dami mga requests, ang dami-dami pag nagpapa-PTA meeting kami, ang dami nilang mga requests." Sabi ko, ano po ba ang profile ng mga students ninyo, tsaka parents? And nagkwento yung principal. Sabi ko, alam niyo po, baka may ma-offend po, ito po ay usapan lang din naman, na isi-share ko lang naman. Sabi ko, unfortunately, sister, meron pong mga parents na ang tingin sa eskwelahan ay baggage counter. Di ba? Ano pong ibig sabihin nun? Ihatid sa umaga, iiwanan yung bata doon, sa hapon susunduin, kung di man, susunduin ng yaya o kaya ng service. Di ba? So, kaya ko minsan po, nag-i-innovate na rin yung responsibilities ng schools because the expectations of parents are so high that they are expecting the school to do so much of things for the children habang nasa school sila. Yan
po ay nauunawaan namin sa paaralan. Yan po ay naiintindihan namin dahil kaya kayo gumagastos para dalahin yung mga anak nyo sa eskwelahan ay para matuto at para sila ay hindi tumambay lang sa mga bahay ninyo during the regular day. Nauunawaan po yan ng eskwelahan. At wala pong magiging problema kung tayo po ay biniyayaan at pinagkakalooban ng normal na sitwasyon para gawin po namin yan. Unfortunately, hindi po ngayon applicable yung mga ganon, di ba? Definitely, students will be staying at home and we need to ensure their learning, paano? Through the distance learning that the Department of Education is recommending. Ano po ang sinasabi ng DepEd? Balik tayo dito sa slide. Ano po ang mga recommendations for distance learning para sa ating mga mag-aaral? So, meron pong sinasabi na they will be relying on radio and television for public schools during the remainder of the last semester or the last school year, 2019-2020. Naglunsad ang DepEd ng DepEd Commons, di ba? And the DepEd Commons was actually free for the students. The lessons are there. They can go there. They can visit the DepEd Commons and the lessons will be taught to them through data connection. So, ibig sabihin po, kahit public school, kahit DepEd, kailangan ng internet. 3 weeks after na in-announce ng DepEd yung Commons na yon, they talked to the telcos and the telcos generously agreed that access to the DepEd Commons will be free, di ba? Kahit walang subscription yung mga magulang at ang mga bata. So, ganun po, kahit public school po, magre-rely sa distance learning. Kahit public school po, magre-rely sa internet connection. Eh sir, ang sabi nga, mag-TV at saka magra-radyo. So, hindi kailangan ng internet. Wala pong problema doon, pero take note po na ang TV at radyo ay one-way. Diba? So, monologue po yun. Ibig sabihin, the students will be listening to the broadcasts. Diba? Pero kung may tanong sila, hindi ganun ka-interactive kasi walang magpapacilitate. Diba? Pag natapos yung radio program na yon, baka nalimutan ng bata yung itatanong niya dahil na information overload na siya. Then, nakabase siya doon sa time slot ng TV program na yon o radio program na yon. Those are the limitations, di ba? Pero kagaya nga po ng sabi, that's the adjustment that everybody needs to undertake so that we can adapt to the new normal. So, the IATF resolved that the adoption of various learning delivery options such as but not limited to face-to-face, blended learnings, distance learnings, and homeschooling and other modes of delivery shall be implemented. Extracurricular and co-curricular activities involving gatherings such as fairs, showcase of portfolios, campus journalism, sports events, festival of talents, these are all canceled except those that will be conducted online. Diba? So, ayan po ang adjustment na ginagawa ng gobyerno. Yan din po ang adjustments na gagawin ng eskwelahan. Ano pong adjustment ang gagawin ng parents and students para magtagpo yung ating mga expectations for the new normal? Baka po sasabihin natin, ay doon na lang ako sa mag-homeschooling na lang ako kasi libre. Di ba? Walang babayarang teacher, walang babayarang kuryente, sa bahay lang yung estudyante. Di ba? Minsan po hindi natin alam ang ating nire-request. Di ba? Ang homeschooling po, number 1, may bayad pa rin po yan kasi merong curriculum. Di ba? So, i-enroll nyo pa rin po yung mga bata sa mga eskwelahan na nag-offer ng homeschooling programs. May tuition fee din po yun. And bibigyan sila ng mga set of modules na iuwi niya sa bahay at pag-aaralan niya ron. Pangalawa po, yung mga magulang po na kasama ng bata sa bahay, tinitrain din po yan to be homeschool facilitators. So kung kayo po ay
mag-homeschooling, kailangan nyo pong mag-attend ng training dahil doon po kayo tuturuan kung paano mag-facilitate ng learning lesson sa mga estudyante at mag-conduct ng assessment. So medyo hindi po yan madali, di ba? Pangalawa po is, yun po, the students will definitely learn at his or her own pacing, which is also available in the flexible learning options that most schools are offering. Okay? So next slide po tayo so that we can continue our discussions and we can entertain questions later. Yan. So, what do we expect? So after talking about the viewpoints from the government, let's move to the next viewpoint, which is the viewpoint from educational institutions, which specifically Malayan Colleges Laguna Amapua School would like to communicate to our parents. Again, while other schools might relate to this sharing, hindi po ako nagsasalita on behalf of them, di ba po? So, pero sila po ay makaka-relate kasi ito po yung mga adjustments na ginagawa namin as we go along the way. Okay? So, next po, we are offering a learning environment under the new normal, which is basically characterized by the following. So next po, we have flexible learning spaces. Di ba? Ano po ang ibig sabihin ng flexible learning spaces na yon, di ba? Move po tayo sa kasunod. So yung flexible learning space po, hindi po yan bago. Di ba? 20 years ago, when the internet was invented, more than 30 years ago when the internet was invented, sumunod na po dyan yung development ng communications technology, kasunod po nun ang development ng education technology. And the objective is how to use the power of internet to deliver learning environment systems for our students. And just to share with you a brief timeline of how we started our flexible learning environment for Malayan Colleges Laguna Amapua School. We are a very young institution. We started the school in 2007. And 2 years after, we already launched the e-learning. Pag sinabing e-learning po, electronic learning, everywhere learning, every time learning, kaya yun ay e-learning. We launched the EMCL in 2009. And the EMCL is actually powered by Moodle, which is a learning management system, na ang objective po niyan ay to keep the students learning 24/7. So para po yung ating learning activities ay hindi ma-confine sa contact hours in the classroom. So, halimbawa, ang klase niya, 7:30 to 2 o'clock lang ng hapon, di ba? Paano yung afternoon? Wala ba siyang matututunan? Ayan, meron tayong EMCL. All the lectures of the teachers are there. All the exercises are there. All the reading materials are there, di ba? Ako po, kayo mga magulang, makaprodukto tayo ng mga henerasyon na tayo ay nagpapapotocopy ng napakadaming reading materials, di ba? Ipapaserox, di ba? Tapos ibabind, babasahin sa bahay, ganong style. Sa MCL po, as early as 2009, hindi na po applicable yan because we send all the learning materials to the students through EMCL, okay? And after 2009, pinagana natin yung e-learning na yon using EMCL. In the next period, we adopted the Blackboard Learn for Malayan Colleges Laguna. Okay? And that is in 2015 when we adopted the MCL Blackboard Learn, which is a proprietary licensed learning management system. So wala na yung EMCL po, ngayon ay MCL Blackboard Learn. And ganun pa rin po, mas marami lang flexibilities using the Blackboard Learn because assessments are enhanced
in the use of Blackboard Learn. Sabi ko nga, when I was talking to the parents every Saturdays last January and February, kapag ikaw ay nag-enroll sa MCL, bibigyan ka namin ng Blackboard Learn access account, di ba? Kailangan mo pa bang bumili, kasi nasanay tayo, pagka-enroll natin, bibili tayo ng mga tali-taling libro, di ba? Tinatali pa yun sa bookstore, bibigay sa inyo. Sabi ko, wala pong ganyan sa MCL. Bakit? Because once you access MCL, you are already entitled to the use of 10,000 titles in Wiley, which is an international book publication company. So, hindi mo kailangan kasi parang ang may dala-dalang library sa smartphone mo every time na ikaw ay pumapasok o kahit nasaan ka. That is basically e-learning, learning everywhere, di ba? So, EMCL came in 2015 and we are doing it, we are using it until now as a supplementary learning environment for the students. Kaya lang, nabago na po ngayon ang sitwasyon. Yung supplementary learning environment na yon, lumalabas siya ang magiging primary learning mode under the new normal hanggat hindi pa pinapayagan yung face-to-face classes. So, ang ibig sabihin po ng flexible learning environments for MCL is hindi ito bago. Di ba? Hindi po ito bago sa lahat. Hindi po ito bago sa MCL. Since 2009, ito po ay ginagamit na ng mga mag-aaral. Ito po ay ginagamit na ng mga guro. Ito po ay ginagamit na ng eskwelahan since 2009. Yung ating po mga achievements sa board exam, malaking tulong po itong e-learning sites na ito dahil nakakatulong po ito sa retention ng lessons ng mga estudyante. Di ba? Bakit? Kasi yung attitude towards learning, magiging embedded yan dun sa mga estudyante, part ng kanyang sistema, part ng kanyang habit. Di ba po? Hindi kagaya nung nasanay tayo na pag ang klase ay 7 to 4 or 7 to 3 lang, ganun lang yung ating time to learn. Di ba? Kaya ang term sa kanya ay supplementary learning environment, di ba? Pero under the new normal po, piniflip natin siya na ngayon yung magiging normal na learning environment until such time that face-to-face classes will resume. Lilinawin ko po sa ating mga magulang at sa ating mga new students, hindi po gusto ng Malayan Colleges Laguna na tayo ay manatili sa online learning. Ako po ay isang guro, ramdam na ramdam ko po yung hirap din at connectivity issues dahil sa online learning. Sinasabi ko po, yan po ay valid, yan po ay totoo. Pero kagaya nga ng sabi ko, ano gagawin natin? Yan yung sitwasyon natin ngayon na kailangan nating mag-adjust. Diba? So kung ang mga estudyante po natin ay excited na bumalik sa eskwelahan, kami rin pong mga guro excited, ang mga classroom po ay handa at excited na rin na tumanggap ng mga estudyante sa mga susunod na panahon. Di ba? So ang e-learning po, yung online learning po ay hindi bago. Lumang-luma na po ito. Ang problema lang po ay hindi siya binigyan ng pagkakataon. Di ba? As early as 1997, a school in Manila has already pioneered the use of IBLE, Integrated Virtual Learning Environment. In 2004, another school in Manila, doon ako nag-graduate ng college. I was part of the pioneer batch who used the Blackboard Learn in that university. Diba? And the teachers, the students are saying it's not productive. Diba? We don't learn in this system. Diba? Bakit? Kasi nandun tayo sa ating comfort zone, when our comfort zone is basically the face-to-face classes. Kaya hindi nabigyan ng chance yung online learning. Eh sabi nga natin, sino ba ang handa para dito sa pandemic na ito? Wala. Di ba? And now that there is the pandemic, here is the pandemic, and the new normal is coming up and saying, ayan, yung hindi natin binigyan ng chance 20 years ago, ngayon, yan ang kailangan nating gawing new normal. And I think that's precisely the message that I would like to convey and a request that I would like to request to ask from the parents, di ba?
bigyan po natin ng chance, di ba? Let us give online learning a chance, di ba? Hindi po kasi yan ginawa at hindi po yan binuo para tayo ay ma-disadvantage, di ba? Definitely, yung napakataas nating expectations for the delivery of learning will not be met by online learning alone, di ba? But I think that is part of the adjustments that we need to do, di ba? Because again, that is part of the new normal and that is something that we need to face, di ba? Sa pagpasok po ng bagong school year. Pero kagaya nga po ulit, kapag pinayagan na ang face-to-face sessions, balik po tayo sa normal setup or the new normal setup, may face-to-face classes following the recommendations of the Department of Health on how to do social distancing, and the online learning will be reverted as a supplementary learning environment for our students. Okay? So, wag po nating isipin na minsan ganyan iniisip ng karamihan nung nag-online learning, bakit pa ako magbabayad? Di ba? Bakit ko pa babayaran ng eskwelahan? Wala nang ginagawa ang eskwelahan, wala nang ginagawa ang teacher, wala nang gagamit ng classroom, ng kuryente, ng aircon, ng tubig, di ba? Ang teacher, ang saya ng buhay. Bakit? Kasi hindi na siya magtuturo, di ba? So ako na lang ang magtuturo. Dadalhin ko na lang yung anak ko sa YouTube. Doon na lang siya kumuha ng mga instructional materials, di ba? Tama po yun. Pero po, hindi ganap na tama, di ba? Bakit po? Pag pumunta tayo sa YouTube, ang daming mga tips. Example, napakadaming mga tips kung paano gagaling ang isang may sakit, di ba? Maraming mga sinasabi doon na mga home remedies na talaga namang effective, di ba? Pati nga COVID, may mga home remedies na sinasabi, di ba? Pero bakit pag ikaw ay nagka-COVID o nakaramdam ka ng sintomas ng COVID, bakit ka pa rin pumupunta sa eskwelahan? Bakit ka pa pumupunta sa doktor, di ba? Hindi naman sinasabi ng doktor na, ba't di ka na lang nag-YouTube, di ba? Nandun naman lahat, yung tinuturo ko naman, sineshare din ni ganitong doktor, di ba? Pinost pa yung sarili niya sa YouTube. Ba't di ka pumunta doon? Ano sasabihin ng doktor? Kasi ang binabayaran mo sa doktor yung expertise. Di ba? Ang binabayaran mo sa doktor yung kahusayan at kasanayan niya na ikaw ay tingnan at bigyan ng kalutasan o rekomendasyon o prescription sa iyong nararamdamang sakit. Di ba? So, yan po yung mga bagay na hindi natin makukuha sa YouTube. Sa part po ng education, ganun din. Pwede natin sabihin, mag-YouTube ka na lang, anak. Nung pumasok po ang e-learning, nung pumasok po ang internet, hindi po totoong nawalan ng trabaho ang teacher. Mas dumami ang trabaho ng teacher sa online learning environment. Bakit? Ako po ay isang guro, makaka-relate po sa akin ang mga guro ngayon. Sa classroom, pag sinabi mong ipasa nyo yan 10 minutes before time, all the assessment tasks, quizzes, assignments, projects, ipapasa yan ng estudyante, dala mo na lahat yung kanilang mga papeles. Checkan mo na yan, pagbaba mo ng faculty room, isusoli mo sa kanila the next meeting. Ganun kadali. Ngayon po hindi. Ang deadline, kailangan 1 month, minsan 2 months, minsan end of the term because of the extended learning time. Ang estudyante magpapasa, pwedeng magpasa ng paisa-isa. So, hindi ka na natapos ng pag-check araw-araw. Pero ginagawa po yan ng teacher. Ang project po dati, isang deadline lang, ngayon maraming deadline. Di ba? Ang seatwork po, ang essay, pag pinasulat mo yan sa loob ng classroom, nakakatiyak ka na ang isi-share ng estudyante ay yung galing sa kanyang isip. But now, when you do that, in online learning, ang mga estudyante pwedeng mag-Google, kaya i-check mo pa yan using the proprietary software and applications of MCL para ma-check yung content ng mga assignment kung plagiarize o kinopya kung saan. Mas mahirap po yon, pero ginagawa po ng teacher. Bakit? Kasi yan po ang expertise ng teacher na binabayaran ng mga magulang. Di ba po? Pag ating pong itinulak ang ating mga anak na pumunta sa YouTube, di ba, para natin silang tinulak sa
isang field na napakadaming mga mababangis na hayop, di ba, at mga aso. Bakit? Because millions of learning activities may be found in the web, but millions also are propaganda or hindi accurate ang content, di ba? Kasi wala naman pong nag-filter sa internet, di ba? At yan po ang isang bagay na ginagawa ng mga guro to make sure that the information, that the learning exercises na ibibigay sa inyong mga anak ay filtered, naka-align dun sa dapat nilang matutunan doon sa lesson. Di ba? Yun po yung expertise na sinasabi. Kaya hindi po natin, yung mga teachers po dati, ang argument, pag tayo pumasok sa e-learning, mawawalan kami ng trabaho. Ngayon, tanongin po natin ng mga teacher na nagsasabi ng gano'n. Sabi niya, hindi yan totoo dahil mas dumami ang trabaho namin sa e-learning. But that's the expertise. That's the task, the role, and the responsibility that we are expected to do and to deliver to the learners. Di ba? Ngayon po, 24/7, pwede magpasa ang estudyante, pwede mag-email, pwede mag-course message, di ba? Wala nang limit. Minsan yung iba demanding. Pag nag-email, gusto, kahit na alas 10 ng gabi, masasagot sila. Di ba? Mabuti pa kami sa admissions email at saka sa Facebook, yung mga nagme-message po sa inyo, nasasagot po namin yan. Siguro mga response rate namin, less than an hour. Minsan nga, minutes lang. Tuwa nga minsan yung iba, nagpapasalamat. Pinipilit po namin masagot yung mga yan kasi yan po yung expertise. Yan po yung role and responsibility na gusto naming ma-deliver sa inyo. Tsaka ang katwiran naman namin, pag di namin sinagot at naipon, di kami rin mahihirapan, di ba? Pero hindi po yan perfect. Meron po mga nakakalusot din na hindi namin nasasagot dahil nagpatong-patong, lalo na pagsabay-sabay. So, paumanhin po sa ganon. Pero kami po ay tinitiyak po namin kayo na as much as possible, we can respond to your communications. And that's also with Blackboard Learn as we deliver our online learning. We make it a point that we can attend to the students and their concerns and their learning issues, di ba? At the most convenient times, so that the learning continuity will be assured for both parents and students. Okay? So, yun lang po. Siguro ang adjustment ng parents and learners, again, the expectations, di ba? Let us not expect that it will be a perfect system, di ba? Alam niyo po kung paano mag-work ang online learning if we develop the sense of maturity among our learners that they can learn everywhere and every time, di ba? Ibig sabihin ng everywhere at every time, even in the absence of the learning facilitator, they will be able to process the learning experience in the information by themselves. Ang trabaho lang po ng teacher ay learning facilitator to control that the learning environment is aligned to what our outcomes and objectives are all about. Diba? So, yan po yung adjustment. And that maturity, that learning culture develops over time. Kaya nga sabi ng Secretary Briones, huwag tayong pumayag na itong 9 months na to ay sasayangin natin ang opportunity para unti-unti ma-develop na natin yung learning culture na yon, yung habit for learning na yon, habit of learning na yon. Dahil kung hindi pa natin ito sisimulan ngayon, mas marami tayong hahabulin later on. Okay? So sana po ay na-frame ko ng maayos yung discussion natin about the flexible learning opportunities for your students, for your kids, as they enroll at Malayan Colleges, Laguna. Okay, so next slide po tayo. Yan. So far, meron po tayong 93 attendees. Di ba? 93 attendees. So welcome po sa inyo at maraming salamat po for joining us. Sana po ay maka-relate po tayo sa mga discussions at malaman po natin yung kahandaan ng eskwelahan for this. Diba? We call our learning program at this time of the new normal, the e-flip. Diba? Itago natin sa pangalang e-flip, Enhanced Flexible Learning Innovations Program. Diba? So, face-to-face, meron pag pwede. Online learning,
with extended learning time, with adjustments on academic policies, more proactive to the students so that we can support their development of a habit of learning, and for them also to develop that learning culture that they can learn anytime, di ba? Everywhere, even in the absence of a facilitator, di ba? So yun po ang dapat nating ma-develop sa ating mga estudyante, and the new normal will definitely be a good opportunities for them to master that skill, di ba? And attitude para sila ay matuto. Napakagandang opportunity po nito para sa kanila. Pero again po, we need to support that. And ang susupport po niyan ay ang mga schools, ang mga teachers na magtuturo sa ating mga estudyante. Okay? So with the use of Blackboard Learn, we can come up with various activities and assessments for the students. Diba? Yung mga assessment na yan, hindi natin makukuha yan sa YouTube eh. May mga makukuha tayong assessment sa YouTube, mga quiz, mga ganon, pero hindi aligned yan sa objective. Para sa mga teachers po na nanonood at nakikinig, makaka-relate po kayo sa akin when we talk about constructive alignment. Pag sinabing constructive alignment, dapat yung ina-assess mo, tugma dun sa objective. Di ba? Ngayon, pag yan ay nilagay natin sa YouTube, hinayaan natin silang maghanap ng mga assessment, hindi tayo nakakatiyak na yung assessment ay tugma o align doon sa objective na gusto nating matutunan ng student. Okay? So next po, ito yung binanggit ko kanina, the extended learning time. That's the flexibility of a learning management system. Hindi po natin yan magagawa sa mga ibang learning management system na hindi proprietary or ibig sabihin hindi licensed to a particular institution. Bakit? Kasi marami pong limitations, di ba? Marami pong hindi pwedeng gawin. Pag sinabi po natin na online learning, lagi nyo po itong narinig siguro, nakikita sa Facebook, yung synchronous learning at saka asynchronous learning. Ano po ang pinagkaiba from the keyword itself? Synchronize. Pag sinabi synchronous, synchronize yung learning experience, meaning real time. Kagaya po nito ngayon, real time po natin ginagawa itong broadcast na to. So, we learn from one another, the students and the teacher discussing, and we are converting the learning environment into a virtual classroom. Yun po yung synchronous. Maganda po yun, effective po yun, pero may problema po para dun sa may mga connectivity issues. Kaya ang solution po dun, yung asynchronous. Ano po yung asynchronous? They will learn, they will be given assignments, content, assessments, and they can do everything at their own pace. Kaya ang tawag self-pace. Ibig sabihin, nakalagay lang yan sa Blackboard Learn, i-access nila from week 1 to week 11, sasagutin nila yung mga kaya na nilang sagutin, ipapasa nila, and that will be the learning tasks and the assessments na ibibigay sa mga estudyante. Kagaya nga lang po dati, kung dati po ay may mga deadlines, ngayon po, because of the extended learning time, adjusted po yung ating mga deadlines, di ba? In one of our planning sessions, merong isang eskwelahan sa Cebu, ginawa nila, nag-schedule sila. O sige, lahat ng mga teachers, i-upload ninyo lahat ng learning materials sa inyong e-learning site. O yung mga estudyante na may problema sa connectivity, mag-download kayo Friday, Saturday, Sunday para naka-schedule, di ba? O gusto nyo, sa gabi lang kayo mag-download. Basta Friday, Saturday, Sunday, nandiyan na yan. I-download nyo lahat yan, sagutan ninyo. Next Friday, Saturday, Sunday, mag-load ka uli ng data, ipasa mo yung mga yan. So may schedule, may solusyon. Di ba po? Sa atin nga po, mas flexible. Bakit hindi natin kailangan mag-Friday, Saturday, Sunday? Kasi ang Blackboard Learn po ay available 24/7. Di ba? Pangalawa, extended learning time pa po tayo. So hindi natin kailangan sabihin Friday, Saturday, Sunday lang ang submission. Pwede po nila yung i-submit kung kailan may load, may data allowance na si nanay at tatay at kaya na nilang
gumawa ng mga assessment. That is the flexibility of Blackboard Learn. That's the flexibility of a proprietary and licensed learning management system that MCL has and can offer to your senior high school and college students. Okay po? So yan ang flexible learning and extended learning time that we are providing to the students. Plus the support that we are offering to the learners in terms of the availability of faculty members to attend to the concerns of the students through course message, di ba? Sir, mahina ang internet namin, hindi kami makapag-Blackboard Learn. Pero nakakanood yung bata ng huling El Bimbo. Di ba? Sa YouTube. Eh, di ba matakaw yan sa bandwidth, matakaw yan sa data. Tapos 3 oras pa yun, mas mahaba pa nga yata yun sa Viewpoints. Pero nabuo ng bata kasi kasama yung nanay at tatay sa panonood ng huling El Bimbo. So, meron, di ba? Meron pong access. It's such that learning could not be a priority for some, especially on the use of data allocation, di ba? Anong sabi natin kanina? Konting adjust, di ba? Pero hindi naman natin sila sabi, wag na kayo maglibang, di ba? Pero konting adjust po, di ba? And lalo na yan, kung gusto nyo gawin yung model ng Cebu, na may schedule lang kayo, di ba? May mga ganun, may mga narinig ako eh. Itong anak ko na ganito, nag-aaral sa online learning sa ganitong level, Thursday lang siya gagamit ng internet. Sa Thursday na yun, download mo na lahat ng learning materials, di ba? Friday, Monday, Tuesday, Wednesday, mag-aaral ka. Thursday, mag-i-internet ka para i-submit mo lahat. Kaya bang gawin sa MCL yun? Pwede po. Because the Blackboard Learn is open 24/7. Okay? So marami po ako nasabi na, pero I'm sure marami po kayong questions. You may want to share with us your questions. I-type nyo lang po dyan sa ating Q&A portion and we will be answering those later. Okay? So next po, ang sabi natin in the new normal, social distancing is a mandatory requirement. Di ba? Mabuti na lang itong batang to nakakapag-social distancing kasi 6 hectares yung campus ng MCL. Nagsosolo lang siya dyan. So magagawa talaga niya yung social distancing na yan. Pero paano nga ba natin gagawin ang social distancing? Sabi ng DepEd, they are ready. Public schools are ready to do social distancing. They will be reducing the class size. Dati 40 to 50, ngayon 25 to 30 lang ang nasa loob ng classroom. Lalo na po yan sa private schools. Lalo na po yan sa MCL that we can do social distancing. Di ba? In the next slide po, this is our typical classroom. Para po doon sa mga magulang na nakapag-campus tour sa ating mga facilities dito, kita nyo po, our rooms are very spacious. It can accommodate 40 to 50 students. Pero because of the social distancing, we can actually compress it to 20 to 20, or rather reduce it to 20 to 25 lang. I think this is a video, yung social distancing na yan, yung nasa right po, para makita nyo yung preparation ng MCL for our lecture rooms. Ayan. So, yung nasa left po, that is the typical classroom of MCL na 40 to 45 po ang seating capacity. Yung nasa right po, ito po yung model natin ng classroom under the new normal. Diba? That's a video, yung nasa right. Hindi pa siya gumagalaw. Ayan. So, pero makikita nyo po na na-reduce na siya. So, ibig sabihin, 25 na lang po, 20 to 25 na lang per classroom yung ating yung capacity ng ating mga lecture room. So, makakapag-social distancing po tayo niyan. And, balik po tayo dun sa last slide, yung highlights ng strict social distancing. Again, ito po ay recommendations ng IATF, ng DOH na sinusunod ng DepEd. Reduce class size, shifting face-to-face class schedules. Ibig sabihin, kung dati po Monday to Friday pumapasok ang mga bata, magiging MWF na lang or TTHS for college or sa senior high school, magiging 2 to 3 days na lang po, depende sa mga subjects or courses nila in that particular
trimester. Plus, we're offering additional auxiliary services for the students. Ano ibig sabihin? Meron po mga nagtatanong, yung shuttle service, meron ba? Meron na po tayong shuttle service ever since. Pwede nyo pong i-avail yung mga yan. Ngayon po, kinakausap namin yung mga shuttle service providers as part of the increased safety measure for our students. Baka yung mga estudyante o yung mga parents, ang gusto nilang shuttle service, hindi na yung point-to-point. Baka gusto nila, ang tawag ko dito, door-to-door. Di ba? Ano yung door-to-door? Susunduin sa harapan ng bahay, iatid sa MCL, iuwi sa hapon, ibababa din doon sa tapat ng bahay. So, door-to-door. Tinatanong po namin kung kaya nyo ba yung isupport. Kasi ang mga pwede mag-avail niyan, senior high school, kagaya nga, we have close to 2,000 senior high school students. Ganun po kalaki yung senior high school natin. So, kung halimbawa niyan, mga 40% niyan mag-avail ng door-to-door shuttle service, kaya nyo ba? Di ba? So, tinatanong po natin yan. And definitely po, possible siya. Kaya lang, mas mataas siguro yung fee. Number one, dahil social distancing din sa loob ng service, yung dating 10-seater na van, baka maging 5 or 6 na lang yung pwede sumakay. On the part of the parents, medyo tataas din po yung cost ng service, ng shuttle service fee. Pangatlo po, baka po maging humingi na ng kontrata yung mga shuttle service providers na 6 months or 1 year. Kasi unawain din po natin yung kalagayan ng shuttle service providers. Baka mamaya nga naman, nag-loan siya sa bangko ng Grandia para gawing shuttle service. Tapos after 15 days, nung may makilalang iba yung bata, nag-back out na sa shuttle at may mga kasabay ng mag-commute, di ba? Naman yung ating shuttle service providers. So we need to strike the balance in almost all aspects for us to arrive at a win-win solution under the new normal, di ba? Adjustments and striking the balance, analyzing the stake of all the players within the community. Kaya na dun sa viewpoints, di ba? Kailangan nating balansehin yung expectations ng lahat para po makita natin ano ang magiging win-win solution para sa ating lahat. So yung sinasabi na, di ba kayo magbabawas ng tuition fee? Walang gagamit ng aircon, walang gagamit ng kuryente, walang gagamit ng tubig. Meron po. Sabi natin, they're shifting yung classes, di ba? Ang nabawasan lang po ay yung utilization ng mga bata in terms of contact hours inside the classroom. Pero ang expense po niyan sa Malayan Colleges Laguna as is, baka nga po mas malaki pa because that will prompt us to open more sections to accommodate the students. So sabihin ni nanay o ni tatay, bakit kami magbabayad nun? Di ba? Para po yung aeroplano, di ba? Merong economy at merong business class, di ba? Pag sa business class, wala kang katabi. O may katabi ka man na isa pero malayo agwat ninyo, tsaka mas maganda yung seat, mas spacious, pero mas mahal, di ba? So, alam nyo po yan, naiintindihan nyo po yung pinanggagalingan namin. But again, to give you an assurance as early as now, kung magtatanong po kayo, ano ang magiging fee structure ng MCL for the next academic year, considering na mas marami ang online classes. Number one, last December po, we decided to apply for an increase in tuition fee before the Department of Education because meron po tayong mga investments ng mga facilities, meron po tayong new gym, meron po tayong grandstand, meron po tayong mga facelifting and upgrading ng mga computers and softwares. Ang makikinabang po niyan ay inyong mga anak. Ang makikinabang po niyan ay aming mga estudyante. Hindi po namin minimenos yan, hindi po natin tinitipid yan. In terms of usage ng mga estudyante, binibigay po natin yan. Kasi nandiyan naman yan, di ba? Bakit naman natin ipagdadamot yan? Binayaran yan. So we are applying for an increase. Okay? We are applying for an increase in tuition. But because of the pandemic, di ba? And because of the adjustments in the conduct of classes, good news, thanks to the management team of Malayan Colleges Laguna, we are letting go of that increase in the tuition and fees for the upcoming school year for the new students,
academic year 2020-2021. Di ba po? Wala na pong tuition increase. So yung dapat i-increase po natin, i-adjust na lang po natin yon to cover the additional expenses for the social distancing requirements of the Department of Education and DOH. Di ba po? And second po, yung mga components ng miscellaneous fees, inaaral na po namin ngayon yon. Hopefully, we can come up with the specific breakdown, aling mga components ng miscellaneous fees ang hindi na po natin kailangang singilin dahil hindi naman po magagamit sa first trimester, second trimester siguro ng incoming school year. Depende po sa magiging sitwasyon at restrictions on the conduct of face-to-face classes. Okay? So yun po ang aming dalawang good news sa inyo na sana po ay masiyahan ang mga magulang na uunawaan po namin that these are difficult times and you can be assured that MCL is doing its part on being sensitive to the needs of our stakeholders. And hopefully po, we can come up with a decision sooner so that we can release it po dahil marami pong nag-i-email sa amin nagtatanong sa fees. Pero tama po kayo, we need to adjust the fees and we are doing the adjustments now. Wala na pong tuition increase and we will be reducing the fees specifically on miscellaneous. Okay, sir, paano yung tuition fee? Dapat i-reduce din siguro yon. Gustuin man po namin na i-reduce yung mga yon, pero ang tuition fee po kasi ay well accounted na binabayad sa mga teachers. So if ever na rather with blended learning o online learning face-to-face sessions, ang teacher po ay bayad pa rin po ng the same. Yun po ang pinupuntahan ng inyong mga tuition fees. Kaya sana po hinihingi po namin ang pangunawa ninyo na yung pong mga fees na yon ay maingat pong pinag-aaralan, yun po ay maingat pong pinagdidesisyonan para po makuha din po ninyo yung value ng inyong binabayad sa eskwelahan. And I'm sure every school ay ginagawa din po yung prudence na yan, yung scrutiny na yan para maging sensitive yung mga fees na yon. At sa MCL po, makakaasa po kayo that we are doing that also. Di ba? So, yun po ang assurance. Given the social distancing, we will still have expenses on facilities. We will also have expenses on the teachers. Kaya po yung mga kailangan pong adjustments na yon ay ginagawa po natin. Maaaring hindi po ganun kalaki, pero ina-adjust po namin yon accordingly on what is fair dun po sa mga services na ibibigay po natin sa inyong mga anak. Okay? Para ma-ensure po that you are getting the best value for what you pay, to Malayan Colleges, Laguna. Okay po? So, next po. So, baka po meron po kayong mga tanong tungkol doon, pwede nyo pong i-share sa ating question and answer portion. Okay? So, hindi ko na po ito hahabaan. Mas gusto po nating talakayin yung mga questions na ibabato nyo sa atin through the live feed. So I would like to conclude by this very old proverb. Di ba? It takes a village to raise a child. Di ba? So, siguro po this is the time for us to revisit our mindset that schools are baggage counters for our children. Di ba? When it comes to learning, when it comes to teaching our students, when it comes to raising them into becoming good citizens of the world, ito po ay responsibility ng bawat isa. Di ba po? So, tinatanggap po ng eskwelahan yung mabigat na responsibility. Kami po ay nakahanda na tanggapin po yon. Kami po ay humihingi lang ng konting pangunawa at tulong sa mga magulang, sa mga ibang stakeholders, na sana po ay maging kapartner, katuwang nyo kami doon sa aspeto na yon ng raising your child. Di ba? At the end of the day po, ang outcome po, MCL, known for outcomes-based education, ang outcomes po dito ay hindi sinusukat pag natapos ng bata ang isang subject, o pag natapos ng bata ang isang trimester, o natapos ng isang bata ang isang taon, o natapos ng bata ang isang buong program niya.
sinusukat po natin ang outcomes maging pagkatapos ng graduation. Ibig pong sabihin, meron pong mga student outcomes. Ano ba ang nangyari sa bata na ito pagka-graduate at pagkabigay ng degree ng diploma ng Malayan Colleges Laguna? Ano ang nangyari sa kanya? Di ba? Siya ba ay nakapagtrabaho? Siya ba ay nakapagtrabaho sa maayos na kumpanya? Siya ba ay naging mabuting mamamayan? Ito po ay hindi unique sa MCL. Ito po ay pangarap ng lahat ng eskwelahan na kapag napag-graduate ang bata ay maging maayos sa kung ano man ang gusto niyang puntahan. So, kung ito po ay pangarap ng bawat paaralan, sana po ay ito ay maging pangarap din ng bawat magulang at ng bawat estudyante. Ano ba gusto ko maging pagka-graduate? Pag nasagot po natin yung tanong na yon, saka po tayo mapapaalalahanan na ay meron pala yung kinakailangang preparation. Diba? And that is precisely what the government, what the schools are saying about preparation, about learning continuity. Huwag po nating imenos yung ating pagpaplano para sa ating mga anak. Dapat medyo long term po yung ating pagpaplano sa kanila because yung mga ginagawa po natin ngayon, ang impact po niyan, masusukat natin yan matagal pa sa dulo. Ngayon, kung ang tingin lang po natin ngayon ay hanggang sa pagkatapos ng COVID-19, hanggang sa pagkatapos lamang ng pandemic, medyo meron po tayong konting problema. Number one, masyado pong maikli kung yun lang ang tingin natin sa ngayon. Pangalawa po, sinasabi, baka maging bahagi na ng new normal ang pandemic. Di ba? Para maging hindi na siya mawawala. Yun po ang mga pagtataya ng World Health Organization. So, ang pinakamahalaga po, definitely kailangan nating mag-adjust. At kasama po sa pag-adjust na yon ay ang pagmumuni-muni natin at pagbabalik tanaw, ano po yung ating mga roles and responsibilities bilang mag-aaral, bilang magulang, bilang kapitbahay, because as mentioned, it takes a village to raise a child. Okay? So maraming salamat po. Yung pong aking naunang talk na medyo napahaba po ay para lang mailagay natin sa tamang direksyon ng ating discussion. May mga ilan na po akong nasagot na katanungan. So ngayon po, we'll open the forum for your questions and clarifications about open admissions. I'll be requesting the admissions team to voice over the questions, yung mga na-capture nila from their end so that we can answer them. So, good morning po. So, we have here the first question. Yung question po nila is, what will be the new normal format of teaching during COVID in MCL? Ayan. So, nasagot ko na po yan. Ang new normal po natin ay blended learning pa rin. Basically, combination ng face-to-face at online. Pero hanggat suspended po yung face-to-face, dun po tayo sa online learning. Okay? Hindi po, ulitin ko po, hindi gusto ng MCL na manatiling online. Di ba? Ibabalik po natin yan sa face-to-face kapag pinayagan na. Okay? So, yun po. Pero makakaasa po kayo ng yung online learning na yon will go beyond the minimum in terms of our expectations in the online learning setup. Next question po, if online study will be our new normal in terms of education, how can you assure the parents that our children can acquire quality education? Ayan po. So, kagaya po nung sinabi ko kanina, ang pinoprovide po natin ay yung content, di ba? So, number one, if we are talking of the infrastructure, the IT infrastructure to support online learning, meron po tayong Blackboard Learn. Pwede nyo pong i-google kung ano po yung Blackboard Learn na yan para ma-appreciate po natin that it's one of the highly respected learning management softwares in the education sector. Hindi po yan mura. Medyo mahal po ang binabayad natin na license dyan in an annual basis. Diba? At kaya po natin yun binabayaran, kaya po tayo nag-i-invest dyan
to ensure the parents that we have the support in terms of infrastructure for online learning. Second po, yung nabanggit ko kanina ng history, ng experience ng MCL for the use of the learning management system and the deployment of online learning. Kami po ay mahigit isang dekada na po na tinatransition yung ating mga guro from being classroom teachers into becoming course developers. Ano po ang ibig sabihin nun? Ang kaibahan po noong non-proprietary LMS, wala tayong Blackboard. Ang teacher po, ang ginagawa lang niya, i-deploy sa LMS yung mga standard lessons na binababa ng school. Wala siyang flexibility. Pag medyo mabagal yung estudyante to absorb this particular course, wala siyang magawa. Kasi naka-template na yung binababa ng school na learning materials. Okay? Sa MCL po, hindi ganon. Kasi ang gumagawa po ng learning materials ay ang mga teachers. Malaking kaibahan po yon. Siguro po kailangan nating mag-mature dun sa perspective na ang teacher taga-turo lang. Yun po ang transition namin. Di namin sinasabing perfect, di namin sinasabing tapos na. Ito po ay ongoing pa rin that we are transitioning the teachers into becoming course developers. What is the benefit of having your teachers as course developers? You are enjoying learning with great flexibility. Pag napapansin ng teacher, bumabagal ang output ng estudyante, pwede niyang i-adjust. Pag napapansin niya, humihina yung absorption ng mga estudyante niya sa online learning, pwede niyang dagdagan ang mga seatwork assignments, pwede niyang gawin yung mga yon dahil part po yon ng flexibility. Sa non-proprietary LMS po, hindi po nagagawa yon. Magawa man po yon, highly limited. Diba? Pangalawang question pa po doon ay kung yung mga teachers po ay flexible to become course developers. Diba? So sa MCL po, makakatiyak po kayo na gano'n that our teachers are undergoing a lot of trainings, a lot of webinars, a lot of coaching on how they can actually adjust the learning program so that it will be learner-centered. Okay po? So yun po ang mga measures na ginagawa ng MCL for the learning continuity to be ensured and also to boost the effectiveness rather of our online learning program, which is part of the flexible learning program that MCL is offering to the students. Okay, next question. With the online school, will there still be times that students will go to school? Yes po, kagaya po ng sinabi ko, basta pwede. Basta allowed na po, dinowngrade na yung GCQ natin, o GCQ na tayo at pwede nang pumunta sa eskwela ng mga bata. Bakit po hindi? Diba? Welcome po at naka-ready ang MCL na tanggapin sila. Next question. Is there specs on computer to use for online to match with educational tools or teachers' presentation materials? Ayan po. So, tayo po sa MCL, we're doing bring your own device, BYOD. Di ba? So, ano pong ibig sabihin? Kahit na ano pong tablet, smartphone na makaka-download ng Blackboard Learn. Ang Blackboard Learn po ay nada-download sa iOS at sa Android. Pwede po kahit na anong smartphone po. Di ba? So, basta nakaka-connecta po yan sa internet, meron siyang Blackboard app, ma-access po niya ang ating learner management system na MCL Blackboard Learn. Kapag ang anak nyo po, sinabi na, ayan, nanay, tatay, mami, daddy, narinig nyo, sinabi ni Mr. Messina, online learning, kaya kailangan nyo kami bilan ng MacBook Air with Retina display. Binibiro po kayo ng anak ninyo. Di ba? Sabihin nyo po na, ay, baka umpisa lang ng Viewpoints ang pinakinggan mo. Sa dulo, nilinaw ni Mr. Messina na hindi kailangan ng high-end specs para maka-access ng Blackboard Learn. Diba? So, kahit na ano pong smartphone ay pwedeng gamitin dyan. Sa computer po, wala ring mataas na specs. Diba?
Ang masasabi ko lang po siguro na medyo may mga matataas na requirements pagdating sa computer, siguro yung mga kumukuha ng multimedia arts, kumukuha ng architecture, di ba? Yung mga nag-AutoCAD, baka magpabili po sa inyo yan ng mga matataas na specs na computer, di ba? Ang masasabi ko lang po dyan ay, number 1, pinili nyo po yung program na yon. So talagang medyo alam nyo na po dapat yung investment pagdating sa bagay na yon. Pangalawa po, ang kagaya ng sabi ko kanina, tingnan po natin yung mga yan na hindi liability, na hindi lang cost, kundi investment, di ba po? Kasi po, yung mga profession po na yan, hanggang sila ay graduate, hanggang sila ay nagtatrabaho na, yung mga software po, yung mga hardware na ginamit nila habang sila ay nag-aaral, mabilis pong i-upgrade yan sa industriya. So kung gusto po nating i-support yun na tuloy-tuloy, yung kanilang appreciation and proficiency and competency on the use of the softwares, supportahan po natin sila kung meron po mga ganong requirements. Okay po? Pero kung kayo po ay nagdududa at may agam-agam, pwede nyo po kaming tanungin. Pwede nyo po kaming i-email. Maganda po na ni-raise nyo po yan sa Viewpoints. Kung meron po kayong mga separate questions, we can connect you with the program chair, with the dean sa mga colleges, para po masagot nila kung ano po yung mga specific requirements na hindi naman luho na para i-provide nyo po dun sa mga anak. Especially if we want to support the learning environment under the new normal. Pero generally po, siguro po yung mga lahat po ng mga programs except yung nabanggit ko kanina, architecture, multimedia arts, wala pong masyadong mabibigat na requirements for the computer, for the tablet, or for the cellphone. Sir, next question po. Yes, please. For those that need to buy laptops suitable for MCL requirement, can MCL help on the purchase to the lower the price? Bulk ordering to a single supplier will definitely be cheaper than parents purchase from different suppliers. Yeah, pwede po. Pwede po. So, kung yan lang po ang support na, kung ganyan lang po na you need our recommendations, number 1 on the specs, we can do that. Siguro maganda rin po yan na we will ask the department ano yung mga minimum specs na kakailanganin nila for this. Maganda po yung tanong na yan. Bigla akong nagkaroon ng idea, kaya effective tong Viewpoints. We'll come up with a set of specifications of hardware na magagamit for online learning support. We'll get it from the departments. And second, we can disseminate that to the parents, specifically yung may mga ganong programs. And third po, sige po, we'll try to look for suppliers that can give you good deals and we can refer them to you or refer you to them para po makabili ng mga ganyan. Di ba po? Tsaka for safety, baka natatakot kayo pumunta ng mall. Di ba? Dahil may pandemic pa. So sige po, wala pong problema dyan. Give us time lang po to look for suppliers so that we can ask for a good price. Di ba? For MCL po, meron po, lalo na yung mga Apple products po. We are in partnership with Apple for the good pricing, yung education pricing na pinaprovide ng Apple. So we will check on that po, and once available po, we'll give you update to our Facebook page po. Kaya po, gawin po nating habit para po siguro kasama yan ng pandemic mindset na sinasabi natin. Bagamat po gusto namin magtanong kayo, marami rin po kasi tanong ng tanong na paulit-ulit. At kami po ay hindi naman po naiinis dyan, pero para po mas mabilis po yung response na gusto nyo, pwede nyo po yung i-check sa ating mga Facebook pages. Kasi po kung meron po kami mga information na nagagather, kagaya niyan, updates and advisories, we post it in FB. Ayan. Thank you po. Next question. So next po is, can you do a mix of recorded classes with online exams at the end of each session, the same as e-learning, and some sessions would be live? Actually, meron po yan. Meron na po ngayon yan. Ongoing po yan. Di ba po? Kaya lang po, ang mga estudyante po minsan ang umaaray at umaayaw dun sa live sessions, yung tinatawag ko kanina na synchronous. Kasi nga po matakaw sa bandwidth. Pero yung sinasabi nyo po na, halimbawa ito, ginagawa po natin ngayon na meeting na to, lahat ng to ko simula kaninang 9:30, yan po ay naka-record. So we can send you the link
so that you can go back to the discussion points. Ganyan din po ang ginagawa sa online classes. Actually, di ko po ito nabanggit kanina, for the assurance of the parents, we are not limiting learning also on only on Blackboard Learn. Ang mga estudyante po at mga teachers, they can interact in whatever platform. Pwedeng Viber, pwedeng Messenger, pwedeng Blackboard Collaborate, pwedeng Microsoft Teams. Once they enroll at Malayan Colleges Laguna, we are giving them the MCL Live account. Yung live account po na ito ay part po ng aming subscription sa Microsoft 365. So, yung kanila pong email na yon, ang gagamitin nila for Blackboard Learn at yun din po ang gagamitin nila for the Microsoft Teams meeting. Diba? So, yung mga ganun pong mga capabilities, yan po ang benefit ng mga proprietary licenses that we are acquiring. At medyo hindi rin po biro yung presyo nila. Kaya doon po napupunta yung binabayad ng mga parents to boost our capability. Pero yun po, to categorically answer the parents' query, meron po tayo niyan. Meron po tayong ongoing na synchronous. After the synchronous lesson, yan po ay recorded. So, pwede pong balikan ng estudyante yung mga content materials at yung mga lectures na ginawa ng instructor. Next question. What are the mediums to be used in the flexible learning? Interactive online like Zoom, pre-upload lessons, books? Ayan, naano ko na po yan, nasagot ko na po yun. All platforms po tayo, kung saan comfortable ang estudyante, willing po mag-adjust ang teacher. Pwedeng Zoom, pwedeng Google Hangouts, pwedeng Viber, pwedeng Messenger, pwedeng Blackboard Collaborate, lahat po yon. Available po yan sa MCL. Ako po, nagagawa ko na po yan sa klase ko ngayon. Nagle-lecture ako sa Blackboard Collaborate, humina ang internet ng students, pumunta kami sa Messenger. Diba? May mga hindi naka-join sa Messenger, pumunta kami sa Hangouts. Nung lilipat kami sa Teams, tapos na yung class period. Pero I am very confident to say na 80% of my lesson for that particular day was covered. Diba? So, ayan po yung ino-offer na flexibility ng MCL. Diba? At pag yung mga flexibility po yan, nasundan, nasakyan ng mga estudyante nyo po, yung kultura at habit po na naturo nyo sa estudyante, beyond measure po yun. Hindi po natin basta-basta yun masusukat at matatawaran. Diba? So, part po yan ng pandemic habit and pandemic mindset na sana po ay maka-adjust tayo, ang mga teachers at ang mga estudyante, so that we can maximize and we can get the most for these flexible learning options for our students. Thank you po. Next question. Can you share your innovation plans in terms of teachers' lesson design and delivery for students to easily understand through online learning? Siguro po we can, we can set another, kasi yan, medyo specific po yan. Definitely yes, we can do that, we can give a demo po, kaya lang nasa loob po kasi yan ng Blackboard Learn, which we cannot share at the moment. Pero kung gusto niyo po, we can set another session of Viewpoints just to demo. Or we can come up with a video on how a virtual learning environment is being implemented, the learning program is being implemented for the appreciation of the parents. Pero pwede po, we can provide that po. Admissions team, we can take note of that so that we can tap LEI and Corpcom. At tama yan, kasi the parents would want to, beyond talkies, the parents would like to visualize how the flexible learning and the online learning program are being implemented. So we can provide you a snapshot of that. Next question. With online learning, how many hours per day or in a week a student will dedicate his time? Ulitin ko po, ang online learning po natin ay self-paced, asynchronous, di ba po? So, bagamat meron po tayong ibibigay na class schedule, yan po ay for the purpose of enrollment lamang. Pero ang bata po ay may flexibility kung kailan po na yan titingnan, kung kailan po na yan ipapasa, kung kailan po na yan i-check sa Blackboard Learn. Di ba? Pero kung kayo po ay magkakaroon ng gusto nyo magkaroon ng idea, kung ang isang bata po ay mag-enroll ng 15 units na course, yan po ay ilang subject? 5 subjects, di ba? Multiplied by 1.5 hours.
Pagpalagay natin, kailangan lang niya siguro ng mga 2 hours per course. Di ba? So mga ganun po, nasa mga between 20 to 30 hours per week. Di ba? So kung ikakalat nyo pa po yan, lumalabas mga nasa 5 to 6 hours per day. Di ba? Pero yan po ay typical. Ang kagandahan po sa online learning, kanya-kanyang diskarte po yan. Di ba? Kanya-kanyang diskarte po yan. So ibig sabihin, yung mga madiskarteng bata, kaya niyang tapusin yung mga task niya for 1 week in less than 20 hours. Hindi niyo po magagawa yan sa internet, hindi niyo po magagawa yan sa TV at radyo. Kasi po, tututukan niyo yung oras, yung time slot ng TV program at radio program na yon. So kung yung lessons niya sa 5 subject, for example, ay tigi 1 oras sa radyo, 5 oras po yun sa radyo plus the assessment na hiwalay. Next question. How about the laboratory classes or any exercise? How will it be conducted? Ayan po, laboratory classes po as part of our advocacy for outcomes-based education. We want the students to know how to do it and do it actually. And that's the main purpose of laboratory classes. Again, we will commit to have laboratory classes whenever it will be allowed by the government to do so with strict social distancing protocols. Our laboratories are spacious enough to accommodate your kids. Spacious po ang mga lab natin, makakapag-social distancing po tayo doon, plus the reduced class size. Ngayon po, ano mangyayari sa laboratory habang sila po ay walang face-to-face classes? Yan po ay dinedevelop namin yung mga materials ng simulated laboratory exercises po na makukuha nila sa Blackboard Learn. So, ano po ang value nito? At least yung knowledge part, di ba? Kasi meron po tayong knowledge, meron tayong skills, meron tayong attitude. Yung knowledge part po, makasasabi natin, makukuha yun ng bata sa online learning. Yung skills part po, application na yon pag siya ay bumalik sa school. Yung hatian po ng knowledge skills na yon, kung pag-uusapan natin ay pedagogy ng education, napaka-kitid, napaka-nipis lang po nung boundary nung dalawa na yon. So, ang ginagawa po natin for the knowledge part is to make it simulated. Di ba? Para yung part po ng skill, medyo makover na dun sa online learning. Pero pag pwede na po yung face-to-face, tatanggapin po natin yung mga estudyante, bibigyan po natin sila ng fair share ng oras sa laboratory para magawa po nila yon. Ang mga critical po sa laboratory ng mga programs, sino ba? Definitely yung HRM, hospitality management, for example, engineering, maritime programs, di ba? Yan po yung specific na mabibigat sa laboratory. Kinocommit po namin that we will give them the needed exposure in the laboratory once face-to-face classes are allowed by the government. Pero for the knowledge part again, we are boosting the simulated experiments and laboratory exercises, again, to exceed the minimum required by the government or the CHED for the delivery of those lessons so that the students can have a better appreciation of the laboratory course. Next question. With distance learning, we prefer an online lecture with teachers so students can ask questions directly and not just recording. Please assure us, please. Yes, kagaya mo ng sinabi ko, pwede po. Synchronous sessions, yan po ay pwede. Ang umaayaw po dyan ay students. Di ba po? So pwede po yan na face-to-face. Kagaya po nito, this is synchronous. This is much better in Blackboard Learn because they can interact, they can raise hands. Kagaya sa Zoom, they can raise hands, the teacher can pause to entertain questions. Capable po tayo dyan. Okay, ngayon, para maka-maximize po natin yan, gawan din po natin ang paraan na magkaroon ng good internet connection sa ating mga bahay para yung mga bata po ay magkaroon ng ganyang learning opportunity. Pangalawa po, siguro sa amin on our end, we'll try to adjust the scheduling also. Diba, in a week, pagkatapos na i-deliver yung content, the teacher will set a day. Diba? In consultation with the other teachers. So, itong day na to, magpapa-asynchronous session yung ganitong course para yung bata, kung
i-allocate lang niya yung bandwidth for that particular course or for that particular time. Ngayon, yung bata, again, adjustment, it's the name of the game. Yung bata, meron siyang limitation sa internet connection, connectivity issues, ano gagawin niya? O, kung talagang wala siyang choice at wala siyang magagawang remedyo, dun siya sa asynchronous. Ibig sabihin, self-paced learning siya, pwede siyang magtanong dun sa teacher, hindi nga lang live at hindi actual na masasagot. Okay? Yun po ang kagandahan ng flexible learning. At yun po ang kahirapan din sa mga teachers. Because when you do flexible learning, you do adjustments not only once, twice, kundi multiple groups of students. Di ba? And the teacher has to do that. Di ba po? Pero yun po, sina-assure ko po kayo, you want that, we have that facility. Di ba? Ang next question po dyan, yung support na ibibigay ng parents so that the students can access those synchronous learning sessions. Next question. Kindly confirm that all schools' facility fees will be waived, like lab fees, computer fees, etc. Ayan po, hindi po namin mako-confirm na i-waive po yan. Ang sabi nga po namin, we will be adjusting. Bakit? Number one po, hindi naman buong school year ay hindi gagamitin yung mga lab facilities. Di ba po? Pangalawa po, ang sabi natin, meron tayong mga simulated experiments, meron pa rin pong cost yun. May mga materials, may mga softwares na gagamitin. So, meron po tayong share sa cost ng mga yon. So, unfortunately po, hindi po natin mawi-waive yan. I-adjust lang po natin yan what is fair to be returned. Di ba? Kasi po, pag bumalik yung mga estudyante, definitely po, meron po tayong utilization dyan. Pangalawa, baka meron tayong mga ano dito, mga accountants na nagpa-participate sa session na to o mga nasa finance department ng mga opisina, di ba? Makaka-relate po kayo dyan. When a company like a school invests to a particular equipment or software, hindi naman yan sinisingil ng eskwelahan ng isang term lang sa estudyante, di ba po? Kasi masyadong mabigat. Ikinakalat po yan, di ba? Ina-account yan, kinakalat yan sa mga terms na buong taon, kinakalat siya into 3 trimesters o kaya buong 5 years na stay kung gagamitin niya yan, di ba? Pati din po yung mga investment in terms of physical facilities, school facilities, kinakalat po natin yan para sa matagal-tagal na recovery para hindi mabigat sa mga magulang, di ba po? So, medyo yung argument po na hindi ko naman kasi siya gagamitin ngayong term na to. Di ba? Ngayon po applicable yan. Pero nung nagsimula po tayo na kinalat yung expense, dapat po, sana po maunawaan din po natin na part po siya dun sa share natin, dun sa investment. Di ba po? Pero tama po kayo, hindi yan 100%. We need to adjust that and we are doing it. And we'll inform you as soon as possible once we have made the necessary adjustments. And next question. Will there be a list to be released regarding the fees? Yes po. Ay, ano po bang release? We are not posting it in the website po kasi po yung mga fees po ng mga bata ay system generated. Pag sila po ay nag-enroll, makikita nila sa 1MCL yung mga fees na yon. Pwede po kayo mag-inquire sa amin. We can share with you po some figures po. Pero siguro po wag muna next week. We are finalizing po the fees. But we are committed to share with you the fees. Yeah, next question tayo. Next question po is how much is the tuition fee for senior high school this school year? Ayan, siguro po hintayin na lang natin yung adjusted fees po. Pero for at least po meron kayong estimate, yung senior high school po natin last year ay nasa 75,000 pesos for the entire year. Okay, and we are inclined to follow the same rates and charges, 75,000 per year. But there will be adjustments because of the components of the miscellaneous fees that will be partially waived. Yeah, next question po. Kailan po start ng 2020 to 2021 classes? Ayan, nasabi ko po yan kanina, August 17.
It's August 17, start of senior high school and college. New academic year 2020-2021 for Malayan Colleges, Laguna. Yeah, next question. Yung follow-up question po niya is paano daw po mag-e-enroll? Ayan. Meron po tayo nakapost na guidelines for enrollment as early as April 29. Punta po kayo sa website ng Malayan Colleges, Laguna. Nasa homepage po, i-click nyo po yung open admissions. I-direct po kayo dun sa guidelines. Pero dahil pinag-uusapan na lang po yung enrollment, ngayon po ay ongoing na yung ating mga enrollment procedures. Step 1, they need to do the online application. That's through the MCL website. Second, they will be given a link. That's also in the website po, in the guidelines. The link to our pre-enrollment survey. Kung dati po, ang traditional na sistema natin ng pag-enroll, you fill up forms. Ngayon po, you will be filling up the forms online. And all the data that we obtained will be filled in the form na kailangan nyo po for enrollment. And we will give you the confirmation on the next steps, specifically on the online submission of documents. Para po guided po kayo, basahin nyo po yung guidelines natin sa website. Nandun po yung step by step. Kasi kung sasabihin ko po ngayon, baka po ma-information overload po tayo. Tapos hindi rin po natin siya matandaan at masundan ng step by step. So, nasa website po yan. Ngayon po, ang mga tanong po dyan ay, yung aking school, nung high school ay hindi pa nagbibigay ng report card dahil ECQ pa kami o MECQ pa kami. Pwede na ba kami mag-enroll? The answer is yes. We will be accepting enrollees already even in the absence of a report card. In compliance with the Department of Education Memorandum, titled Basic Education Enrollment Policy released in 2018, we can enroll you without the report card and other requirements, provided that you will acquire the temporary enrollment status. So, malinaw po yan sa DepEd, tatanggapin po namin kayo, but your enrollment will be temporarily enrolled, that will be your status, but you will be considered regularly enrolled after you submit the report card. Okay? So, pwede po yan, makaka-enroll po kayo. Nasa guidelines din po yan. Ngayon po, meron na po tayong nasa 400 na nag-participate sa pre-enrollment. And part of the pre-enrollment survey, I asked them, yung ba mga school nyo nag-release na ng report card? Parang sa mga 50 schools na sinabi nila doon, parang wala pa sa 25% yung nag-release na. So, naunawaan po yan ng MCL. We'll process your enrollment even in the absence of the report card. Just go to the guidelines po so that you will be guided po accordingly. Next question. Next question po is, do we pay the full tuition fee when we enroll? No po. We always have full payment option and installment payment option. Okay, yan po yung pina-finalize namin at i-release po namin yan. Bibigay po namin yan sa inyo. Hopefully by next week po para guided po kayo on the payment terms. Pero kung kayo po ay mag-enroll na, sabi ko po system generated yan, makikita nyo na rin po yung payment options. Ang start po ng ating online submission of documents will be May 20. That's next week, Wednesday. Next question. Paano po kung wala name ng student sa assistance voucher from previous school? Paano po kami makakapag-apply? Private school po graduate anak ko. Salamat po. Ayan po, I assume po na ang anak nyo po ay ESC grantee. Kaya siya ay qualified sa voucher. Kailangan po namin ng name ng student dun sa certification ng school. So, hihingi po kayo sa school na certification na sila ay ESC school provider, and second, na yung anak nyo po ay ESC grantee para ma-apply po namin yung voucher sa anak ninyo. By the way, yung mga ibang tanong pa po sa voucher, dalawa po ang proseso ng pag-a-apply ng voucher. Number 1, yung mga automatic grantees, hindi na yun dapat mag-re-apply. Sino po yung mga automatic grantees? Ito yung mga
estudyante na graduate ng public school. That's the first group. Public school yan, automatic po, pakita nyo lang yung report card ng public school. Hindi na po kayo kailangan ng mag-apply sa voucher system ng gobyerno. Kasi automatic yan sa public school. Yung pangalawang grupo po ay yung mga eskwelahan na participants or accredited ng PEAC, Private Education Assistance Committee, to be an ESC school. Ano yung ESC? Education Service Contracting. So, pag yung school nyo po na pinanggalingan ay ESC certified at yung anak ninyo ay grantee, ipakita nyo lang po yung certification from the school na siya ay grantee at ang yung school ay ESC, yun na po ang application ninyo for voucher. Next question, paano ko malalaman na yung aking anak ay ESC grantee? Malalaman nyo po yan kasi simula nung siya ay grade 7 hanggang grade 10, dapat nakakatanggap siya ng discount na 7,500 nung grade 7, 8, 9. Last year, tinaasan, ginawang 9,000. So pag nakakatanggap kayo ng discount na yon, ibig sabihin, na-report kayo nung eskwelahan sa ESC voucher, kaya meron kayo nakukuha ganong discount. Okay? Ang pinaka-safe po, pangatlong paraan, tanongin nyo yung school. ESC ba yung school? At second, ESC grantee ba yung aking anak? Ang pangalawang grupo naman po, first group, automatic. Second group, non-automatic. Ito po yung kailangang mag-apply ng voucher. Noong isang taon po, June 6, 2019, nag-open ang voucher system application. Ngayon po, hindi pa natin alam. So, antabayanan po natin ang announcement ng DepEd at saka ng PEAC kung kailan mag-open yung voucher application. Mag-sign up po tayo doon. At kapag nakapag-sign up po kayo, may i-issue yun na ang tawag dito, Qualified Voucher Recipient Certificate. QBR Certificate. I-screenshot nyo po yon, ipapasa nyo po sa anak ninyo through Blackboard Learn para po makuha namin at ma-validate po namin yung kanyang voucher. Ngayon, Sir James, hihintayin ko ba yung voucher bago ako mag-enroll? Nasa sa inyo po yon. Kasi po, nung isang taon po, marami pong nag-enroll na nang wala pang voucher. Tama naman po yon kasi naghahabol po sila ng slots. So yun po ang paraan para matiyak namin na mabibigyan kayo ng slot, lalo na po ngayon, open admissions tayo. So mag-enroll na po tayo ng maaga. Ngayon po, paano pag biglang dumating yung voucher later? May proseso po tayo dyan. Pasa nyo sa amin yung QBR certificate, i-re-assess namin yung fees ninyo. Kung kayo ay installment, i-apply namin yung voucher value sa outstanding balance. Kung kayo naman ay fully paid, i-refund namin kung magkakaroon kayo ng overpayment because of the value of the voucher. Okay po? So, ganun po. Kahit po namin kayo mag-enroll na at later natin i-apply yung voucher value kasi hindi po natin alam kung kailan i-open yan ng gobyerno. Wala po sa amin ang bola. Sa gobyerno po ang magde-decide kung kailan i-release at kailan i-open yung voucher application. Yan din po ay may kaugnayan sa scholarship. Baka may mga tanong tungkol sa scholarship. Sir James, ang sabi mo sa akin noong December, nung mag-talk ka, noong November, noong January, noong February, irarank ninyo yung top 150 sa entrance examination para malaman kung sino yung tatanggap ng scholarship. Yung pong procedure na yon, yung pong policy na yon, yung pong rule na yon, ay noon pang walang pandemic. Na tayo po ay nakakapag-conduct ng face-to-face entrance exam every Saturday. Di ba po? Nakakalungkot naman po na hindi tayo makapag-conduct ngayon ng face-to-face exam dahil nga po bawal. So, sasabihin niyo, ba't hindi nyo gawing online yung exam? Palagay ko po, magiging unfair po yun pag in-online natin yung exam, tapos ang lumabas dun sa top 150 o top 50 ay yung mga nag-online exam. So, maaawayin po tayo ng mga nag-actual exam. Sasabihin niya, hindi na ako nakakatiyak. Baka ang sumagot ng online exam, yung tatay o yung nanay. Kaya nag-top 50 siya. Tapos siya yung mabibigyan ng scholarship.
So, para maging level po yung ating playing field, ang ginawa po natin ay lahat po ng nag-a-aspire na magkaroon ng scholarship, mag-i-schedule po tayo ng scholarship examination 3rd week or 4th week of July. Basta pwede na magpapunta dito ng tao. Diba? With strict social distancing measures. We will be conducting a scholarship exam on the 3rd week or 4th week of July. Those who are interested may take that exam at ang result po ng exam na yon ang irarank natin ng top 50. So nililinaw ko po, may scholarship program pa rin po tayo, especially for the entrance examinees. Hindi po namin yan inaalis, meron po yan na bago lang po ang proseso. So yung mga gusto pong magkumuha ng scholarship, mag-exam kayo sa July. Okay? Sir James, paano yung nakapag-exam na dati? Kailangan po nating ulitin ulit yung exam. Okay? Ang kapanatagan lang po ng loob ninyo, yung anak nyo po, kahit kung magaling po talaga yung anak ninyo, kahit na 2-3 beses natin pakunin ng exam yan, di ba? Relatively, lalabas po yung galing niya dun sa exam na yon. So, hihintayin po namin kayo mga applicants, 3rd week, 4th week of July. Hintayin po natin ng announcement sa Facebook para po kayo ay makakuha ng exam. Ganon din po ang procedure. Paano kung nag-enroll na ako ng June 14, 15, tapos bigla ako nag-qualify sa scholarship, di ba? Ibibigay po namin yung scholarship value, we will apply it to the outstanding balance. But if you settled on full and you have an overpayment, we will refund the amount na nag-overpayment sa inyo. Okay po? So sana po yan po yung mga adjustments na ginagawa natin sa ngayon para po mairaos po natin itong enrollment na ito at tuloy-tuloy pa rin po yung ating operations. Okay po? So voucher and scholarships will be reassessed or rather will be applied later once they are available. And the fees of those who enrolled earlier will be adjusted according to the balances of the voucher value. Ayan. So thank you po sa nagtanong. Maybe we can proceed to the next. Next question po, you showed a diagram of your plan for social distancing in the classroom. What about the high traffic areas like cafeteria, waiting areas, and lobbies? Opo. Take note po present ko po 3 bagay. Number 1, social distancing in the classroom. Second, reduced class size. Kapag reduced class size po, ibig sabihin po, in any particular day at Malayan Colleges Laguna, kung meron tayong 10,000 students, sana po magkaroon tayo ng 10,000 students, at any given day, 5,000 students lang po ang nasa loob. Diba? So yung ating pong mga areas like cafeteria, diba? Lalagyan po natin yan ng mga markings. Kung nakapunta na po kayo dito sa MCL, alam nyo po na every floor, every corner, every major facility, may mga gwardiya po tayo at may mga roving po tayo na nagsumisita sa kanila. Isasama po natin yan sa tasks ng gwardiya to implement the social distancing measures. So yung cafeteria, yung mga corridor, i-restrict po natin lahat yan so that we can comply with the social distancing. Lahat po yan, mapapangako po namin sa loob ng MCL, kontrolado namin ng social distancing. Ang sunod na question nyo tiyak dyan, paano yung labas, yung SP, yung mga cafeteria sa labas, paano gagawin natin? Ang magagawa lang po namin dyan ay kausapin sila na mag-agree tayo on certain social distancing protocols dahil ito naman po ay utos ng gobyerno. Okay? So kakausapin po natin sila to get their commitment dyan. Pero alam nyo po ang pinaka-effective dyan, warningan nyo po yung mga anak nyo. Diba? Yung sa loob po ng MCL, dalawa po tayo magwa-warning. Pero paglabas po ng MCL, effective po na kayo po ang mag-warning na wag po pumunta sa mga thickly congested areas as much as possible. Di ba po? Doon po magsisimula yon, yung inyong responsibility doon sa bagay na yon. Kami po, ang share namin doon ay kausapin yung mga nasa labas ng mga kantin na
para hindi mawala ng saysay yung warning at yung pakiusap ng mga magulang sa mga anak nila, tulungan niyo naman kami. Mag-implement din kayo ng social distancing measures dyan. So yun po ang magagawa natin sa bagay na yan. Ayan po. Yung Next question. po is for existing grade 12 students in MCL. How will you conclude their completion or graduation? Ayan po, nag-decide na po ang management. Hintayin lang po natin yung official announcement. But we are canceling the graduation this coming school year. Ito po ay mabigat na desisyon sa amin, pero ito po kasi ay rekomendasyon din ng DepEd. Di ba po? Pangalawa po, ang graduating students po natin ng senior high school ay 900. Wala po tayong pwedeng pagdausan ng graduation kundi PICC o kaya ay Alonte Sports Complex o Santa Rosa Sports Complex. Parang kung di po ako nagkakamali, lahat ng yan ay ginawang quarantine facility ng mga COVID patients. So, kayo na po ang mag-decide kung gusto natin ituloy ang graduation. Pero kami po ay nag-decide na hindi po yan itutuloy. Pero kami po ay magre-release ng mga documents na kailangan nila para matapos po yung academic year. Again po, yan ay mabigat na pa siya kasi ito po ay milestone sa bawat estudyante at ganoon din sa mga magulang. Pero ito po ay pa siya na kailangan nating gawin dahil na rin po sa utos po ng gobyerno at para makatulong po tayo na hindi kumalat yung sakit. Kasi yung ganun pong number na 900 graduating students, magsasama yan ng nanay at tatay, ate, kuya, lolo at lola. So mga 5,000 tao po yon sa loob ng isang facility. Di ba? 10% lang po ng sabay-sabay na umubo, baka lahat magtakbuhan. So mahirap po. Mahirap po na isapan na natin yung ganong klase given our pandemic condition and situation as of the moment. Di ba po? Pero ganun din pa man po, bibigyan po namin ng mga required documents po yan. All the academic services are intact. We are releasing documents, we are accommodating requests remotely while all our employees are doing work from home. We can assure you that it is working well, especially for our graduating students. Next question. Next question po, those parents will also have access to Blackboard so we can monitor our children how they are coping with their online learnings. How can we monitor our children's school activities? Ayan. Napakasimple po niyan. Di ba? Hingin niyo po sa inyong anak yung password ng Blackboard para makita ninyo. Kung kami po ang tatanungin, gustong-gusto po namin yan, nakatuwang ang mga magulang sa monitoring ng mga estudyante para nababawasan po yung every semester, pumupunta rito yung mga magulang, tapos lahat ng sama ng loob at kwento ng buhay nila nung mga nagdaang 10 taon ay ibinubulala sa amin, di ba po? Nauunawaan po namin kayo dahil magulang po kayo, nauunawaan po namin yan. Kaya lang po, medyo huli na po kung tapos na yung semester. Kaya magandang bagay po na sa inyo na nanggagaling na meron kayong kagustuhan na ma-monitor yung bata at gusto nyong makita ito through Blackboard Learn. Hindi po namin kayo mabibigyan ng access because of data privacy restrictions, pero hingin nyo po yan sa anak ninyo. Pag binigay po, edi may consent, di ba? So, pwede nyo pong buksan yung Blackboard, pwede nyo pong tingnan kung ano yung ginagawa ng bata, huwag nyo lang pong sasagutan dahil magkakaproblema po tayo sa dulo. Di ba? Pero pwede nyo pong i-check ang inyong mga anak, di ba? Yan po yung isang adjustment din ngayon at saka pwede nyo gawing contribution na yung interaction between parents and students for that aspect, monitoring ng learning, malaking tulong po yan sa eskwelahan at saka sa bata. Thank you po sa nagtanong. May we request to have a recorded copy of this session, especially the Q&A portion? Yes po, this is recorded. Opo, makukuha po namin yan sa Microsoft Teams. Yung session po ng Wednesday, recorded po, pero nagkaroon po ng corrupted portion sa nung 2 oras na, siguro narindi na sa akin, so na-corrupt na yung recording. Pero we can share with you that recording also as well as this one. So, pwede po. Gusto po namin yan para po mabawasan din yung inquiries. At saka pag meron kayong gustong balikan, pwede po. Yan. Next question. Next question po, are you going to conduct a Blackboard orientation for new students? Yes po. Pagka-enroll po ng
bata, nakadevelop na po ngayon sa Blackboard Learn yung new student orientation. So, ang new student orientation po ay isa ring course, isa ring siyang subject. So, pagpasok po niya ng Blackboard Learn, makikita niya na po doon lahat ng videos, lahat ng PowerPoint presentation on how to navigate, on how to use Blackboard Learn. So, yun po ang commitment namin. Hindi po namin kayo isusuong sa simula ng trimester ng school year na hindi marunong yung anak ninyo at hindi siya makakasurvive sa online learning. Di ba? Marami po tayong panahon ngayon mula June hanggang August. Tulungan niyo po kami na matapos po ng bata yung new student course orientation para po aware po siya at updated siya at makasanayan niya yung paggamit ng ating learning management system na Blackboard Learn. Yeah, next question. Next question po, how will the students ask their concerns regarding the lessons to their profs? Are they allowed to chat anytime or during class hours only? Yes po, yes po. Pwede po silang mag-chat, pwede po silang mag-course message, di ba po? Yun lang pong tanong na during class, pwede po. Actually, mas may karapatan sila during class hours kasi yun yung session nila. Di ba? Yun lang po, for consideration din po sa ating mga faculty members. Pwede po silang mag-send ng course message kahit na anong oras, kahit na gabi. Pero wag po sana nating asahan na makaka-reply agad, di ba po? Kasi yung mga faculty members din po natin, syempre tutulog din po yan, di ba? Nagpapahinga din po yan. So, yung pag-send po, 24/7 po yon. Pero yung pag-reply, wag po nating i-condition yung isip ng mga bata na dahil 24/7 yung sending, 24/7 din po yung replying, di ba? So, ganun din po. Di ba? So, fair is fair din po. Kasi mga teachers din naman po natin, hindi naman nagre-require ng assignments sa kanila na kailangan ipasa nyo lang yung assignment nyo between 10 to 11. Kasi malakas yung internet ko ng ganitong panahon. So, ganun po, i-schedule po natin i-manage po natin the expectation that when it comes to communications, sending maybe 24/7, pero yung pagsagot po, siguro po, sana, umaga, during regular business hours, di ba? Or avoid natin yung weekend. Pero I'm sure po, yung faculty members namin, willing yang sumagot, basta makita nila. Okay? Pero yun po, i-manage po natin the expectation natin na wag naman yung mga medyo gabi ng oras sa hapon, gabi, or madaling araw. Tsaka sa amin naman, sa education, may tinatawag na konsepto na strategic rest. Di ba? Kung ang mga teachers nagre-rest sa gabi, ang students, ang learners, dapat nagre-rest din. Di ba? Actually, kaya medyo tayo maraming rants. Di ba? Kaya tayo maraming mga issues, maraming disappointments. Kasi minsan, ina-alter na natin yung ating working environment, di ba? Tapos nai-stress tayo. And we also expect other people to what? To be the same, di ba? On the same rhythm with us, di ba? So, balik po natin dun sa what is fair. Di ba? Na you can send 24/7 but don't expect that it will be replied instantly. So, sana po, consideration tayo dun sa part na yun. Next question po. Next question po, if face-to-face class will be required and the parent is still not confident to let his child to go out, will there be an option to just continue on online class? Yes! Apo. Meron po. So, kasama po yan sa flexible learning na sinasabi. Di ba? Yung pag-determine po ng safety at yung confidence kung safe ang isang environment. Wala pong makakatawad sa decision ng magulang pagdating sa bagay na yan. So kung kayo po ay nagdesisyon na wag papasukin ng bata, di ba? Wala naman po magagawa ang school dyan. Lalo na kung safety ang primary consideration. So pwede nyo pong gawin yan. Paano nyo po yan i-communicate sa amin? Di ba? May course message po. Kuhanin nyo yung email ng teacher. Sabihin nyo yung mga ganyan. Nakatira kayo sa ECQ pa rin. Hindi kayo confident about the safety ng travel or something. Meron kayong limitation, di ba? Ang sekreto lang po dyan is transparency and open communication. Itong Viewpoints, this is one way of sharing with you our what? Our trust, our desire to have an open discussion, open communication with parents.
Tama po yan. Kausapin niyo po kami. Sabihin niyo po kung ano po yung mga pwedeng, o sabihin niyo po yung mga concerns ninyo at mag-agree po tayo kung ano yung mga pwedeng i-adjust para ma-accommodate yung learning continuity. Di ba po? At saka yan po, palagay ko kahit walang pandemic, di ba? Concern natin yan. Pag bumabagyo nga lang, nagagalit yung mga magulang eh. Bakit kayo late mag-suspend? Bakit yung anak ko ay inabot ng baha nandiyan na sa tapat ng eskwelahan, di ba? Sabihin ko, bakit yung pinayagan, di ba? Di ba dapat bago umalis yun, kayo na magsabi na, anak, huwag mo isapalaran ang kaligtasan mo sa bagay na yan. Pwede kang bigyan ng degree ng eskwelahan, pero ang degree hindi nasusulat sa lapida. Di ba? So kayo po ang magsabi nun. Kayo po nakakakita ng sitwasyon, kayo po mag-decide, i-honor po yan ng eskwelahan. Di ba? Lalo na po kung may valid reason, kahit po may nakaschedule na exam, we are exercising flexibility and leniency on that. Di ba? So, ganun po. So kahit walang pandemic po, issue po yan. Kaya dapat po kasama yan sa disaster mindset, call the shots. Pag feeling ninyo, alanganin ang pagpapasok sa eskwelahan, di ba? Wala po yan sa kamay ng prof. Kayo po ang pwede magsabi niyan. Huwag ka na pumasok, anak. Di ba? Pero para po mas maging malinaw, communicate to us. Ang mga contact numbers po namin, email addresses ay nasa website. We'll try to come up with the email addresses also for faculty members and academic heads so that you can email them if you have concerns. Sa panahon po ngayon, napaka-importante ng communication. Kaya maganda po na na-erase nyo po yung bagay na yan para po manawagan din po ako sa karamihan at sa lahat na yung open communication po is very important. Marami pa tayong questions kasi baka masunog ang tilapia ng mga gusto nang mag-lunch. Next question. Next question po, do you accept students who pass the entrance exam in Mapua? Entrance exam with Mapua. Yes, opo. Yun nga kung walang exam, tinatanggap namin, di ba? Because of open admission. Eh, di lalo pa po yung pumasa. Di ba? MCL is a wholly owned subsidiary of Mapua University. And relatively, we have the same standards. We have the same academic trust. So, yung pumasa po sa Mapua, ina-acknowledge po namin yung readiness niyan to enter our senior high school or college. Depende sa ina-applyan. So, ang sagot po ay yes. Next question po is regarding po sa sectioning. Kung hindi daw po sila nakapagpa-reserve, can they still enroll to their preferred schedules? You can still enroll at your preferred schedule even without reservation on first-come, first-serve basis. Kaya po enroll na po tayo ng maaga. Once na i-open po yung online submission, magpasa na po tayo. Lahat po ng submission ninyo, timestamp. May timestamp po yan. So, yun po ang gagamitin nating basihan kung kailan na kayo pwede mag-enroll at ilagay dun sa mga section na prepared ninyo. Yun nga lang po, syempre po, yung mga nag-reserve na po, nilagay na po namin yan dun sa kanilang prepared slot. So, yung may mga bakante pa pong slot, i-open po namin yon on first come, first serve. Unfortunately po, hindi po tayo pwedeng magkalat, ibig sabihin mag-open ng napakaraming sections na highly prepared. Kasi take note po, gamit na gamit yung facilities natin ngayon because of the reduced class size and shifting classes, di ba? So, mas challenging po yan to make the facilities and rooms available. And we are committed to make it available given our available rooms, di ba po? Pero, yun po ay depende po sa pagiging balanse po ng mga sections na created. Kaya, hindi po tayo pwedeng mag-go beyond the balancing po ng mga sections, lalo na po sa senior high school na morning and afternoon. Diba? Kaya po ang suggestion ko, dahil open admissions tayo, mag-enroll na po tayo agad-agad para po ma-avail nyo na yung slot, lalo na po at hindi po kayo nakapagpa-reserve. Yan. Next question po. So far po, nasagot naman na po or na-address na po natin yung mga questions na na-receive po natin. Ayan. Meron pa po ba tayong questions? Baka meron pa po kayong pahabol? Yan. So meron po tayong 88 attendees na nagstay ngayon. Maraming salamat po. Meron po akong hihinging pabor po sa inyo. Sana po ay kung meron po kayong kapitbahay, meron po kayong ka-works kasama sa trabaho,
or mga kaibigan, Facebook friends na interesado po sa Malayan Colleges Laguna, malaking tulong po kung kayo po ay magiging agent of communication ngayon. Paano nyo po gagawin yan? Yung mga natutunan po natin dito, pwede nyo po sa kanilang i-share. Pangalawa po, pwede nyo po silang i-direct sa MCL website. Nandun po yung ating guidelines para mabasa nila. Pangatlo po, pwede nyo po silang imbitahin sa susunod na Viewpoints, which will be on Tuesday, Wednesday, and Thursday next week. Di ba po? So, papuntahin nyo po sila ron, paregisterin nyo po sila sa Facebook account namin at saka sa website para po sila ay maka-join ng Viewpoints, and we can also engage them into a meaningful discussion like this so that we can be informed about the policies and procedures and many topics, many insights about education in the new normal. Di ba po? So, i-recap ko lang po ng pakonti-konti yung mga highlights po. We are into e-flip, Enhanced Flexible Learning Environment Program, Learning Innovations Program for our students for the new academic year 2020-2021. We will be following all the protocols for safety during this pandemic as mandated by the DOH and DepEd and the Commission on Higher Education. Wala naman po tayong interest kundi makatulong po na wag nang lumaganap itong pandemic na ito at matiyak po ang kaligtasan ng inyong mga anak. Di ba po? And we are on open admissions. They can enroll without the entrance test. We are suspending the entrance test. Pero importante po sa amin yung data, yung results ng test dahil ito po ay baseline data ng MCL para sa readiness ng inyong mga anak for senior high school and college. Kaya po, pag sila po ay nag-enroll na, we will be administering a diagnostic test for them, which is an online test. In lieu of the admissions exam, that diagnostic test will be a profiling test for us to get the data that will give us indicators on their readiness for college and senior high school. Ito po ay makakatulong sa amin para tansyahin, di ba? Malaman kahit paano, ano ba yung level, ano ba yung profile ng mga dadating na estudyante sa amin sa August para malaman namin kung paano i-adjust yung instructional delivery. Ganyan po kaganda yung outcomes-based education. Decisions are being made on a data-driven fashion and the data will be coming from you through these examinations. So, bagamat walang admissions exam, meron pong diagnostic test which is after they enroll. They can enroll even without the voucher, even without the scholarship results, even without the report card. Diba? These documentary requirements will be waived for the meantime since we will be considering them as temporarily enrolled under the Basic Education Enrollment Policy of the Department of Education released in 2018. For CHED po, ganun pa rin. Yung Manual of Operations for Private Higher Education, meron din pong provisions on temporary enrollment or provisional enrollment. So, tayo ba ay sumusunod sa mga yon? At ngayon po ang tamang panahon para gamitin natin itong mga provision na ito na itinakda ng gobyerno para maipa-enroll ang inyong mga anak. So, allow me to end this Viewpoints, the second session of Viewpoints, para pasalamatan ang lahat po ng nag-join dito po sa ating online session. Sana po ay marami po kayong napulot na mga kasagutan at sana rin po may mga katanungan po kayo na mas maraming kayong mga katanungan na nabigyan ng kasagutan at gusto nyo pang i-follow up. Kami po ay open, di ba? You can always email us admissions@mcl.edu.ph. Yan po ay nakapost sa aming website admissions@mcl.edu.ph. You can always email us and we will reply at best effort na sagutin ang inyong mga katanungan dahil kaya po magulo ang mundo ay dahil hindi nagkakaintindihan
At ito po, yung Viewpoints, ang email at email inquiries at aming mga Facebook pages, yan po ang aming mga pamamaraan para maiwasan ang hindi pagkakaintindihan at tayo po ay nasa common page. Di ba? Yun po ang solusyon. Kaya itong Viewpoints ay umaga namin ini-schedule para hindi pa mainit ang ulo ng mga tao. Di ba? So, talk to us. We will give you the answer to your queries as much as we can and to the best of our ability, and we will be providing the win-win option for everybody. And one thing that you can always be assured of is that MCL is committed to adjust kung ano man po yung posibleng adjustment para ma-ensure natin yung learning continuity at ma-deliver namin yung ina-expect ninyo sa mga estudyante, sa mga anak ninyo, at also from Malayan Colleges, Laguna. Again po, email us admissions@mcl.edu.ph. Also, like our Facebook page, it's MCL Admissions Office, para direkta po yung inyong mga concerns na makapture namin at masagot namin. At meron din po kami mga numbers, i-email po namin sa inyo para sa mga nagpa-register. Email po namin sa inyo yung aming mga contact numbers para pwede nyo po kaming tawagan. Nakahanda po kami na sagutin ang inyong mga katanungan at mabigyan po kayo ng solusyon para po sa inyong mga inquiries about open admissions and enrollment. Thank you very much once again on behalf of our President, Dr. Reynaldo B. Bea, our administrators, faculty members, employees, the admissions team who supported us for this online session. Welcome po uli kayo na mag-join sa Viewpoints ng Tuesday, Wednesday, and Thursday. And sa mga susunod po, apart from those schedules, we will try to focus on certain issues. Kayo na may sinabi about online learning. Ipo-focus po natin doon yung Viewpoints para po kung may mga katanungan kayo doon sa areas na yon, masagot namin at tayo ay makapag-interact pa rin in a more focused fashion and manner. Maraming salamat po. Happy lunch po sa inyong lahat. And sana po ay makita po namin ang inyong mga anak, either virtual or actual, as we engage in our flexible learning environment for Malayan Colleges, Laguna, Amapua School. Maraming salamat po at magandang araw sa ating lahat.